ayun nga mga ka-Snorpians, ngayon susunduin natin si Commander. So, ngayong araw na ito mga ka-Snorpians, nag-invite yung asawa ni Byrox. Mag-hotspot daw tayo. So, mamaya kita-kits. Dito na tayo ako. Ganda. So guys, papunta na tayo dun kay Mayang guys. Dun sa tawag dun? Little Lamp Hotspot. Mayroon ng ano dyan, hotel oh. Dati sobrang madilim to dito dati. Ngayon medyo okay na. So mamaya guys, titignan natin kung ano yung mga ulam dun. I-fix natin mamaya. Dirito ma. Dito tayo, halika mo. Dirito. Takmo ma, halika ma. Oo.
Si Mayang, oh. Welcome to my vlog. Rox, oh. Nang libre si Mayang, oh. Salamat sa padala. Joke. Welcome to my guys. Lagyan mo ay malamig na. Ano gusto natin? Naasin natin? Ito sobrang tamis. Iba mo. A few moments later. Ayun nga guys, natapos na po yung ano namin. Yan. Salamat sa pag-invite. Salamat sa uulitin. Sa uulitin. So, kita-kits sa susunod na mga video natin. Buhay!